morning! Welcome po kayo sa Luz TV. Today, papakita ko po sa inyo kung paano yung step by step na paggawa ng chocolate chip cookies. But first of all, gusto ko lang ipakita sa inyo yung mga ingredients na gagamitin natin sa paggawa at saka yung procedure kung paano siya gawin. So, madali lang to guys. So, keep on watching! Okay, so ayan po guys, ito po ating mga ingredients, all-purpose baking soda, salt, egg, vanilla and sugar, peanut and chocolate chips. Ito po siya guys. Okay, the first thing na gagawin po natin ay ano po natin yung butter. Melt po muna natin yung butter. Ayan, ganyan lang siya guys. Tunawin lang natin siya hanggang sa mag-melt po siya ng konti. Ganyan lang po. Haluin lang natin siya ng haluin. Yan. Yan. Pag okay na po siya, ang gagawin lang po natin is lalagay na po natin yung sugar. Just put the sugar. Then, i-mix lang po natin ulit. Yan. Mix lang po siya guys. Hanggang sa ma-dissolve ng butter yung asukal. Then after that, ayan na po siya guys. Okay na po siya. So, ilagay na po natin yung egg. Dalawang egg. Hanggang sa mag-mix na po siya ng maayos. Then after that guys, ito ihalo nyo na to po to sa harina, yung salt, tsaka yung baking soda. So, mix na po natin ng konti. Ayan po. Then after that po guys, ito pag make sure niyo po na natunaw na yung asukal. I-check na po natin kung totoong natunaw na po ba yung asukal. So, ang gagawin lang po natin ay mag-try po natin sa kamay natin at ganitin natin kung okay na po. Pag may buo-buo pa, so hindi pa pwede.
So, i-mix pa natin siya ng maigi, guys. Yan lang. Mix well. Mix lang. So, yan na siya guys. Tunaw na po yung asukal natin. Ang gagawin natin sunod ay okay, i-add na po natin yung ating flour. Hindi po siya natin nilalahat. Unti-unti lang muna guys. Okay, one at a time. Ganyan lang. Halo-halo lang po ulit. Make sure na matunaw po muna yung harina bago kayo magdagdag ulit ng panibago. Ganyan lang. I-mix nyo lang po ng maigi guys para mawala po yung buo-buo niya. Yan. Pag na-mix na po ng maigi, dagdag ulit tayo ng harina. Kasi konti na lang. Mix well. Ganyan lang siya guys. Madali lang. Yan. Make sure nyo lang po na talagang nahalo nyo po ng maigi yung mixture nyo para walang buo-buo. Tignan nyo po guys, pagka na-mix nyo na po ng maayos, ang gagawin nyo po ngayon ay ihahalo na po natin yung vanilla. Haluin na po natin ulit. Haluin lang ng maigi. So, okay na siya guys. Pwede nyo na pong idagdag yung inyong cracked peanut butter. Ay, cracked peanut lang pala. Joke. Yan. So, i-mix nyo lang po. Pwede nyo na rin po siyang idagdag yung ano nyo guys, yung chocolate nyo. So, gagawin ko po dito is kalahati lang po muna yung idadagdag ko. Kasi mamaya idadagdag ko po siya, ipang-toppings ko po yung kalahati. So, yan, kalahati lang muna. Okay. Haluin lang po natin ulit.
ayan guys, okay na siya. Na-mix na po natin siya ng maigi. Ang susunod naman natin gagawin ay i-form na po natin siya ng bilog-bilog doon sa may lagayan, sa baking pan natin. So, wait lang. So, ayan guys, okay na po siya. Ang gagawin ko po ngayon is maglalagay na po ako dito sa baking pan. So, susukatin ko po siya guys para magkasing laki po siya. Kasing bilog at magkasing laki. So, simulan na po natin. Ayan lang. Sukatin lang po natin guys. And then, lagay lang po natin dito. Ayan, ganyan lang. Okay, so ayan na guys, napuno ko na po yung baking pan natin. So, ang gagawin ko po ay lagyan ko lang po siya ng toppings bago isalang sa oven. Toppings na lang. Yan, ganyan lang po guys. So, patungan nyo lang siya. Depende sa inyo kung ilang gusto nyo ilagay. Sa akin, isa-isa lang kasi tipid. So, depende po sa inyo kung ilan ang gusto nyo ilagay guys. Yan. Pampatrack po kasi ito pag mayroong topping sa taas. So, ganyan lang siya. So, ayan guys. Okay na po siya. Ayan. Okay. So, ready to bake na po siya. So, make sure po na ang oven natin ay naka-preheat na po siya sa 300 degrees Celsius. So, ngayon, ang gagawin ko po guys ay isasalang ko na po siya. Yan! Charot, mainit na. So, isasalang ko na po siya guys. Okay. So, yan lang muna sa ngayon guys. Antayin ko na lang muna siya na maluto. Yan siya. So, antayin ko lang muna na maluto at stop ko muna. Bye-bye. Okay, so ayan guys. After 45 minutes, naluto na din po siya. So, ngayon po ay tatanggalin na natin siya sa oven. At titingnan natin kung maganda po ba yung pagkaluto or hindi. So, let's see. Wow! Yan! Ito na siya! Charan! Tama-tama na pagkakaluto. Medyo malambot siya. So, ito lang ang gusto ko sa cookies na medyo malambot. Huwag yung sobrang tigas. So, okay na yan. After 45 minutes, luto na din. So, magsasalang ako ng next na batch. Yan, yung nasa ilalim. So, keep on watching guys. Papakita ko sa inyo yung susunod na gagawin ko. So, yan na nga guys. Tapos na ako sa aking pagluluto. So, ito na po ang kinalalabasan ng aking chocolate chip cookies. Yan. So, yan po ang itsura niya. So, malambot po siya.
So, try natin kung ano yung texture niya sa loob. Kung matigas ba siya o malambot ba. So, tingnan natin. Wow! Yan siya guys. Yummy! Yummy! Nakakataba. Tikman natin. Very good. So, yan lang muna guys. Thank you for watching and don't forget to subscribe to my channel.